A few moments later. Good morning mga Lakwatserong. Welcome back to my YouTube channel. So, as you can see na ako sa CR. Pila ka times na akong CEO. Balik-balik kung practice ko sa audio pag intro. Giabot na kong pupo. Patyak na ko Expectedly, akong memory ni puno na kayo. So, need to delete na ko ito. First time din ako ni-try. For today's vlog guys, I'm gonna show you kung siya akong ginabuhat everyday sa akong daily routine, paano mo trabaho. So, tara! Padung na may karon sa site. Kawan ako si Duty ni karon. It's now 7:30. Ako na may road eh. Ulan na oh. Wala na kayo. Wala to. Pre. Ato ta. Silong commander, silong. Ulan, silong sabi? Silong. Sugay ulan. Silong isa may fruit stand pre sa likod. May saging. May saging, may kamote. Balik na mo, kamote. May ko kayo kamote. Saging. Ulan kayo guys.
Ito guys, abos namin sa site. As you can see, it's now, ano oras na pre? 8, pasado na 8. Ika-ulan. Siguro mga halos pasang oras na tambay dito sa silugan. Kaya ulan kayo. And this is our project site. Dire, init kayo. Dito, ulan. Kami naman sige ulan dito. So, sa sunod guys, dili pwede mag-video. So, dire na tataman. Hope you enjoy our video for today's vlog. Thank you! A few moments later. Hey guys! Out na rin karon. Sa akong last video is nagbabay ko dito pero kani continuation na lang ni sa among lunch break na karon. Init kayo. So, dito payong. Di ba pre? Kaya? Kani kay gwapo na may daan. Di kinahanglan nagkuan. Kaya lagi. Baga. Uy, init. Kanan, dire dapat. Pick up mo siya. Muna mo kanan, dire dapat ta. Ulaw-ulaw. Ano masasabi mo ngayon? Madam, ano kung gikaon ako pre? Itlog, ham. Mao day to gikabuhi. Kabuhi kay baglami kayo ba? Karon ba may kakabago? Siya?